Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan, nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon dito po sa ating Typhoon 2000 website. Ito po ang latest analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Febrero 2 hanggang 4, 2022 at ito po ang ating Tagalog version. Now, umpisa natin itong latest update. Ito yung CraftSat na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Webes na natili pa rin yung dulong buntot ng cold front, yung titawag nating shear line na ka-apekto po sa Kabikulan at ngayon nag-extend po sa may Oriental Mindoro, Marinduque at nagbibigay po ito ng maulap na papawirin na paminsan-minsan may mga dumadaan pong mga light rain showers na kung mamalasin tayo, may mga lilit na mga thunderstorms na posibleng magbigay ng malalakas na ulan. But overall, mga light rain showers lang na nakakanasan natin dito sa Kabikulan. At kasama po nitong shear line, ang ibang bahagi po ng Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, Silangang Mindanao ay nasa influence po ng mahinang amihan. Okay? Bibigay pa rin ito ng medyo preskong panahon. Yung hangin nasa 15 hanggang 35 to 40 kph. Hindi naman po siya masyadong kalakasan. Sabihin natin na isa po siyang malakas na amihan. Ang amihan ay nandito lamang po sa may dalampasigan po ng Timog China at dito rin po sa may Taiwan. At ito pong surge ng panibagong amihan ay inaasahan pong lalakas sa sunod na ilang araw at makaka-apekto po sa dagat China at sa kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas. Kasama po ang Ilocos Provinces at mga isla po ng Batanes at Babuyong Cubao Islands. So, hindi ito masyadong bababa dito sa Luzon. Although, nandyan pa rin yung mahinang amihan, nagbibigay po ng medyo konting lamig sa ating panahon. Hindi gaya nung nakakaang linggo, medyo talagang sobrang init ng ating panahon. Dito naman po sa Mindanao, lalo po sa may katimugang bahagi po nito, sa may Soxagen, Gensan, ay nasa influence po sila ng surface trough. Ito po ay elongated na area of low pressure na nagbibigay ng maulap na pabuwirin na may kasama pong mga pagkulog at pagkidlat. At dito naman po sa ibang bahagi ng Mindanao ay more on local heating and localized convection na nagpuproduce dito mga ulan na ito. Okay, sa labas ng ating bansa, may malinaw na malinaw, wala pa rin tayong inaasahan na bagyo o low pressure area na inaasa na mabubuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. So, all clear po ang Pacific. At yan po ang ating latest sa CraftSat. Tingnan natin yung fast animation. So, kita po natin itong mga ulap dito. Dalawa ng surface trough. Dito naman po dito sa Kabikulan. Dalawa po ito ng dulong buntot ng frontal system o yung shear line. But ang shear line ay nagiging more fragmented na po siya o diffused, so medyo humihiwalay na po siya doon sa dulong buntot nitong frontal system na hindi natin nakikita dito sa ating video animation, okay, sa satellite animation. Ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. So makikita po ninyo yung mga ulap dito, maninipis lamang po sa may sa Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region. Dulot po yan ng mahinang amihan at yung dulong buntot ng frontal system. Dito naman po sa Mindanao at Visayas, may mga possible isolated rain showers and thunderstorms. Dito sa Soxagen, ito po ay dulot po ng ito daw nating surface trough o yung elongated area of low pressure. Now, punta natin yung ating forecast sa ulan for the next 3 days hanggang Sabado. So, bukas ng hapon, inaasahan po natin may mga possible rain showers and thunderstorms sa Kabikulan. Dito rin po sa may area po ng Calabarzon. May mga possible thunderstorms bukas ng hapon. Dito rin sa may Oriental Mindoro area. And some portions po ng Kabisayaan. Sa Mindanao, sa may Silangan at Katibugan bahagi. May mga inaasahan pa rin tayo mga ulan at mga pagulog at pagkidlat. Dulot po yan ng dulong bahagi po ng surface trough. Okay? And then on Friday ng hapon, inaasahan pa rin ang mga rain showers and thunderstorms sa Bicol, Mimaropa, Visayas, and Mindanao. Lalo na may mga possible po yung mga thunderstorms, dulot po ng possible surface trough at yung ongoing La Nina.
So, kahit na walang mga weather systems, nagbibigay pa rin mga ulan dyan dahil po, pag panahon ng La Nina, ganyan talaga ang nafe-feel natin sa mga panahon na ito. At finally, sa Sabado, February 5, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms dito po sa may area po ng Visayas, na ano po ang Eastern Samar, Northern Cebu at Northern Negros. Ito po ay dulot po ng mahinang amihan pa rin na may mga possible convergence ng mga kaulapan para magkaroon po ng mga tinatawag nating mga thunderstorms. So, naging unstable po ang air masses. Gayon din po sa may hilagang bagay po ng karga at Misamis sa Oriental, may mga inaasahan po tayong mga rains and thunderstorms as well. At dito rin po sa may Cagayan Valley at silangan bagay po ng Northern Quezon, Aurora, Pulilio Island, may mga possible showers pa rin na inaasahan dulot po ng mahinang amihan. Ang area po ng Palawan, meron din pong chances po ng mga ulan at mga thunderstorms dulot po ng mahinang amihan. So, yan po ating forecast hanggang Sabado. So, don't forget to bring your umbrella or rain gear. Now, ito po yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Sabado. Yan po, ang kitang-kita po natin itong mga rain showers and thunderstorms na posibilidad na mag-affect po sa eastern sections ng Bicol, Eastern Visayas, and Eastern Mindanao. At dito rin po sa may Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, at hilagang bagay po ng Panay at hilagang Negros. May mga inaasahan pa rin mga thunderstorms na posibleng mabuo, lalo na sa hapon gabi sa mga susunod na 3 araw. At ito po yung ating wind forecast for the next 3 days. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin natin ang northeasterly or easterly southwest wind flow sa malaking bahagi po ng Bicol, Mimaropa, Visayas, and northern and northeastern Mindanao. Samantala, dito sa may taas, medyo lumalakas naman po ang panibagong surge ng amihan. At ayan po, makaka-affect po sa dulong hilagang Luzon at sa buong bahagi po ng West Philippine Sea at South China Sea area. Dito po sa may Bicol, Visayas, Mimaropa, ay the usual na mahinang amihan na pwede magbigay ng mga ulan dito po sa bahagi ng ating bansa. And on Saturday, nandiyan pa rin yung hanging amihan. Sa dulong hilagang Luzon na po siya apektado. At dito rin po sa may northern portions po ng Kabikulan, it's either mahinang amihan or regular na amihan ang posibleng makaka-affect po dito. Kasama din po ang mga iba't ibang waterways ng iba-ibang areas po ng karagatan ng Visayas at Sulu Archipelago. So, yan po ang forecast natin sa susunod na 3 araw when it comes to the wind or sa hangin. And bago tayong paalam, ito ulit yung ating Global Topics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center, issued every Wednesday. So, ngayong Miyerkules, may bago po tayo. So, for the next 2 weeks po ito. So, on week 1, valid February 2 to 8, inaasahan pa rin po ang above average rainfall in some areas po of Mindanao and Palawan, while the rest of the Philippine Islands will have neutral climate. And pagdating naman po ng ikalawang linggo, February 9 hanggang February 15, ay inaasahan pa rin possible above average rainfall sa malaking bahagi po ng Southern Bicol, Palawan, Sulu Archipelago, Visayas, and Mindanao. So, nasa kulay green po ang kalahati ng ating bansa. Dahil po sa prevailing amihan, yung mga shear line, surface trough. So, yan po ang mga possibility for next week. Okay? So, there you go. Yan po ang ating latest na yung gabi po ng Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Friday para ibigay sa inyo ang latest sa ating Blessed Typhoon 2000. Ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. Be healthy and strong. Thank you so much for watching our channel. Good evening po sa inyo lahat.